Good morning guys, kain tayo. Labo na ng camera ko Gusto na talaga magpapalit nito. Ayan, nagluto ako ng beef pepper steak. Nilagyan ko lang siya ng mushroom kasi gusto ko ng mushroom gawin ng kakainin ko. Tapos yung mga sili. And then nagprito akong egg. Tapos may sardinas dito si auntie kaso pass muna ako sa sardinas at ang dami ko ng kagangkang. Kuri kong kagaw. Ano naman yun? Hindi mo gagamit yun. Ha? Yung veggies. Ito pala veggies. Meron pa yan. Kasi ito madalas ko kinakain. Lately. Neck. And go. Yan. Salad lagi. So, yan. Kain. And then yung soya milk na binili ko sa Cartimar. Kailangan naman natin bumalik sa Cartimar kasi wala naman tayong stocks ng food. Tsaka mga gulay-gulay. Tapos yung yung last time na nagulay yung chrysanthemum guys. Ang sarap talaga nakakaano. Hinahanap-hanap ko yung chrysanthemum ngayon. Lalo na sa sinigang na isda, sa yung sinukaan na isda, ano ba yun? Paksiw. Paksiw. Sarap din siya. By the way, sobrang effect talaga sa akin lagi ng low carb. Ang bilis. Ilang days lang, nag-ano na naman yung mga relo ko. Nagluwagan na naman. Relo. Relo lang. Relo, sing-sing, gano'n. Kaya na ba eh? Ni lugaw. Kakaano na din guys. Mga bet na presidential. Kaya gagawa mo, maingay. Naglalaro. Tapos naglalaro. Bata. Ano mo gawin? Module mo, may IC? May IC. May nagbigay sa akin ng guys, ng chocolate. Oh my goodness. Nakaka-tempt, diba? Galing kay Ma'am Nori. Thank you so much, Ma'am Nori, sa bigay mo pong chocolate. May nag-aantay. May nag-aantay. Ayun guys, nakabili ako ulit ng Crown Daisy or yung chrysanthemum. Talagay ko ngayon sa sa isda. Bakit nagpa-fog pa rin? Moist. Yan. So ito is 60 pesos lang ata to. Ganyan karami. Yan, kasi 200 ang isang kilo. Pero konti lang to kapag nag-wilt siya. Yan. Then nabili ako ng yung sabaw, xiaolongbao. Merienda namin mamaya. 2 pack binili ko. Tapos prutas. Then shrimp. Tapos egg. Then yung mga na. Piligpit na ni auntie. Kain tayo guys. Ayan. Favorite isda. Tapos nag-pork stick ako para kila daddy tsaka kay Chris. Sausawan. Kalamansi na lang natin nilagay ko. Sarap. Kain. Bango-bango. Fresh. Tulog muna kayo dyan. Umaya pa kayo kakain Tulog muna. Uy, inot. Uy. Ayan, naliguan ko na sila. Nag-crave lang ako for asan ba yung avocado ko dito? Asan yung avocado? Red velvet. Ayan. Oops, sorry. Inayos ko din pala kanina yan guys. Ayan, nilagyan ko na siya ng mga label. Ayan, para nakikita ko. Tapos ito yung dumpling with soup. Ano nga tawag doon? Xiaolongbao. So mamaya lutuin ko yung kay Chris or mamayang gabi. Na lang kasi alis kami. Pero kain muna ako nito. Low carb to guys na avocado. Yan. Kasi nung nakaraang linggo is mega crave ako ng dessert. Kasi syempre kailangan pag magdi-dessert tayo yung low carb din. So yan. Tignan nyo naman.
Literal na crave lang talaga ako. Nag-ano lang. Kunti lang yung nagalaw ko. Pero kain tayo ngayon bago umalis. Yan. Kaligo na rin naman ako eh. Ba yan? Ingay naman ng Chris. Kain tayo. Meron pa ako doon yung red velvet eh. Kaso, since hindi talaga ako mahilig sa matamis, pag nag-crave lang ako, kaya kailangan yung mga ganito din. Mga low carb din. Harap. Ayun. Pinalala mo po lang itong mga anong oras ko ba yun? Mga alas 10 ata ng gabi yun. Sobrang, as in, naglalaway ako guys. Though I need something sweet talaga, pero low carb. So naghanap ako sa Facebook. Buti na lang merong malapit. Taga Makati. Sa Makati ko ito na order. Ayan. Sabi ko, on hand ba? Kasi yung iba taga Quezon City pa. Taga Las Piñas pa. Lumas. Mahal mag low carb diet, pero worth it naman kasi sobrang effective niya talaga. Minake sure ko talaga, sabi ko sa seller, talaga bang ano yan, low carb yan, kasi nagda-diet ako tira, huwag mong sirain. Yes ma'am, low carb po talaga yan, promise. So, ayan. Ito ata isang tub is 560. Marami na din, yan no, kasi yung avocado ngayon is mahal talaga, diba? Yan. Hello guys! Good afternoon! Kala mo kakumpisa lang ng vlog eh, no? Ayun, palis na kami ni Daddy kaso biglang may mga nag-order. So, inaantay ko lang sila. Alam mo, pick up. Ayun, dalawa. Tatlo actually, yung isa bukas na lang ito. Ewan ko lang yung isa pa na nag-ano ng swab test. Sabi niya today pick up kasi hindi pa nag-reply. So, bukas na lang siya. Asan ka na mga madam? So, makaalis na kami. Sa lalam po ang pin. Okay po, ma'am. So, are you ready? Tingin mo ba may uuwi mo ang iyong speaker today? Pag hindi ako inaksyon na ng partehan. Ako pa ngayon na maarte. Ano ka-arte yan? I-style mo na naman ako niyan eh. Galit-galitan tapos. Alright, lusot na ako. Wala na akong liability. Hindi ah. Saan ba yun? Matrip-patripa ka dyan. Okay, not to nabili. Ulit ka kasi. Nabili yung drama ko. Hindi oh. Ang saya po oh! Hindi ba? Talaga lang. Ba't di ko pa naiiyakap? It's still BS. Guys, ano ko, na-purchase ko siya sa online pa rin. Kasi wala, doon ang mahal dito sa sa cash and carry. 14,000 lang yung niya, yung discount niya. So, sayang diba? 50%, almost 32,000 yung mo doon, yung save mo kasi doon. So, sabi ko, sige sa SM na lang kami. And sabi nila doon, last day daw ngayon nung discounted. So, naano ko, diba? Sabi ko, tara doon na tayo. Papunta dapat kami ngayon sa sa SM Makati na. Kaso, nalaglag. Kaso, tinry ko siya sa online. And ayun nga, pumasok na yung card ko. Na yung OTP sa recent phone number ko na ngayon. Kaya yun, order ko na. So, yes! Ayun na naman niya. Nabudol na naman ako ng asawa ko. So, ayan, uwi na tayo. Kasi yun lang naman talaga pinunta namin. Kasi, meron na kanina eh. pipiliin mo yun, 40 mil. On hand eh. Oo nga. Ikaw, basta talaga ginusto mo eh. Nung syempre doon tayo sa makakatipid. O, diba? Di ang layo ng diferensya. Sa 25. Isip ko kung yung 1,000 available na. Available din yung 310. Meron doon. Na-order ko na.
So, hintayin na lang natin yung email ng SM para i-pick up yun. So, sana bago kami umalis, papuntang Bicol. Kukuha namin. Pero masaya ka na. Not until the solid evidence is in my grasp. Grabe, no? Masyadong budol na naman ako. Good morning! Happy Monday! Kulong na naman yung mga bebes ko at magluluto ako. Hoy! Junior! Loko ka. Ayan. Pero gagawa muna ako ng, ano ba yan? Ng kani salad. So, I need mango. Ay, naku po. Talaga naman. Kayong dalawang kukulong ko din kayo eh. Ayan yung mga tatlong makulit eh. Ah! Talaga naman, Junior! Kaloka ka. So, ito na yung ating greens. Yung ating tag dito. Crab stick. Tapos cucumber. Ewan ko kung may ano yun. May kamatis yun. Pero naglabas si auntie ng kamatis. Yan. Kani salad. Kani mango salad. O basta yun. Pinakit ko si auntie. Pinabili ko ng container kinela. Yung pinaglalagyan niya ng, ng ulam. Yung may takip para sa doon ko ilalagay yung salad. Para natatakpan. Para kahit ilagay sa ref is hindi, alam mo yun, hindi naglalasa. Kasi minsan diba kapag yung ref is di ba ang amoy. So naglalasa sa pagkain. Junior! Tigilan mo yan. So ayun. Junior! Hala, tingnan nyo talaga to. Hindi yan eh. Kailangan natin, ay, gosh, ayun. Kala ko wala. Yan. QP. Mayo. Ano ba? Lahat na lang Junior naman. Kain tayo guys. So, ito na yung ginawa kong kani salad. Tapos crab and corn soup. Then nag-fry ako ng chicken. Tapos yung enoki mushroom. Sarap ng enoki mushroom guys. Sarap gawing pulutan or papakin or snack. Ayan. Tapos yung kahapon na ginawa ni Nene na papaya. Ginit ko lang. Tapos naglagay ako ng sibuyas, sili, and kalamansi. Kain tayo. Dito si Chris Polo na afro. Di ba? Tsura kasi parang Map head. Map boy. map boy. Map boy. Ayan, Monday na naman. Trabaho na naman. Let's pray. In the name of the Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, in this day gift we're about to receive from thy bounty through Christ, O Lord, amen. Tuntuan na yung... Hi guys, magandang hapon. So, binalikan lang namin yung yung laman ni Taylor dito sa Taylor. Oh, tama. Kasi nahatid ko na si Taylor dito sa Suzuki Manila Bay. Yan, sa casa for maintenance. Ayan, sakto kasi babiyahe din kami pa Bicol, 'di ba? Si si Taylor lang yung gagamitin namin. Yan. Sabi ko pa maintenance ko muna para safe yung yung biyahe, yung ganyan. Takot na takot din pag talagang malayuan guys. Talaga maintenance muna yan talaga yung mga sasakyan eh. Yan. Then, didiretso kami ng MOA para tingnan ko kung makapag-register si daddy sa sa Comelec or makakuha kami ng national ID. Yan. Kasi, ayun, on the way naman yan. Malapit naman yung MOA dito. Ay, shucks. Hello? Ay! Asawa ko nandyan. Siya na lang pinakuha ko. Yung nakaputi. Ay, sige. Swift na red. Oo, tsaka yung card kasi di ko yata nakuha. Tapos may naiwan pa siya doon na gamit. So, pinababa ko siya. Okay, sige, sige. Thank you. So, ayun nga. Kaloka. Inano ko na yun. Nilimas ko na yung kanina. Kaso yung golf club niya naiwan doon. Sabi ko, ba't ba kasi lagi may golf club sa sa sasakyan na nakakaloka? Dito sa merong ano ba dito? Merong bat. Pangano daw yan para in case of emergency. Sabi ko, naku. Baka yan pa maging sanhi ng di ba yung mga car ay mga road rage. Kaloka. So yun, kinukuha niya lang. And sana ba ako guys? Ayun nga.
pupunta kaming MOA para magpa-register sa Comelec. Itatry ko kung kung pwede na rin ako magpalit ng from pagkadalaga to married na. Kasi antsak ako doon sa voters ID ko nung pagkadalaga. Basta lang pitik no? Nakatingala pa ako ng gis. So, butas ng ilong ko kitang-kita talaga. Nakakaloka. So, yun lang naman yung namin ngayon, yung gagawin. Tapos, bukas, Wednesday is magpapaswab na kami. So, hopefully, lahat kami mag-negative para makauwi kami. Ayan. Actually, guys, may mga na kami na dapat si Papa na lang yung yung pauwiin namin. Gawa ng, alam niyo yung biyahe, sobrang layo, yung ganyan, nakakapagod. Tapos sabi ko, what if kaya si Papa na lang yung pauwiin natin. Tapos, ayun nga, mag-aeroplano na lang siya, yung ganyan. Kaso, ko naman, sabi ko, kawawa naman si Papa, wala man lang moral support kay Papa, yung ganyan. Tapos, syempre, baka magtampo din yung mga kapatid, ibang kamag-anak namin, bakit hindi kami nakauwi, yung ganyan. Si Papa lang talagang pinauwi namin. So, sabi ko, sige na ma, uwi na tayo. Sabi ko, para kay Lola, kasi last naman na yun namin kay Lola, yung makikita siya. Tapos, yun nga, pa siya, bangkay na. Kaya, yun. So, back to original plan kami na uuwi na lang. So, 4 lang kami. Di ko pa sure kung si Japong ang makasama ko, makakasalita ko sa pagdadrive or si Punying. Kasi nag-file si Japong ng leave. Ngayon daw malalaman if na-approve. Kung hindi, yung pinsan ko si Tito Punying yung kasama ko. Para may kasalitan ako. At sobrang, guys, sobrang layo. Yan, kasi from Manila to sa amin sa Buhi, Camarines Sur is inaabot na ng 10 hours. So, papunta pa ng ng Albay, ng Ligao. So, sabihin mo another 3 hours. So, mga 13 hours. Tapos, syempre, kung kailangan pa namin maghinto-hinto, yung ganyan, magpahinga. So, baka abutin kami ng 15 hours. Kaya iniisip ko pala, sabi ko, napapagod na ako. Kasi iba kapag bakasyon yung pupuntahan mo, guys, 'di ba? Na-excite ka yung ganyan kasi hindi kayo magmamadaling makauwi. Pero ito kasi since na nga siya, this Saturday na yung libing niya, so kailangan namin makauwi. Although di kami magmamadali, syempre. Lalo na si Mama pa yung yung pasahero namin. Kaya yun. Ano yun ate, nakakaloka. Kala ko sinabit niya yung panty niya kay Tonton. Ayan lang guys. At dahil cut off na sa guys, Comelec, kain na lang kami dito sa Raminagi. Grabe. Ang hirap talagang ubusin ng isang bowl dito Nakakaumay sobra. Tama dito si Daddy kung kaya niya pang ubusin. Kaya. Tapos nag-take out lang din ako para kay baby. Kasi matagal niya nang kine-crave yan Nagpapa-order sa akin lagi close naman na yung mga sa Grab. So uwian na lang namin siya. Noodles lang yung inubos niya. Hindi kaya yung sabaw? Manghang ba? Konti nga lang yun Nilagay ko dito yung ibang manghang. Yung last time kasi kain namin dito, yung red yung in-order niya. As in talaga. Kesa mapahiya, inubos na lang si Daddy, pinangatawanan niya yung anghang. Kaya ngayon, no spicy talaga siya. Non-spicy in-order niya. Busin mo na to. Para na 20 ra. Nagbaon pa man din ako ng guys, ng t-shirt. Kasi di ba bawal yung naka-sleeveless sa sa mga ganun. Parang magpapa-ID ka, ganun. Pagpipicturean na pala. So nagbaon ako ng t-shirt kaso hindi naman kami nakakuha. Next time na lang. So yun nga guys, hawi po tayo pagkuha ng pag-register. Pero pwede pa naman yung yung voters ID ko kasi nakaboto pa naman ako. Gusto ko lang siyang ipalipat sa sa Ranyada na. So yun nga. Kailangan pala 2 AM pa lang nakapila ka na daw para kukuha ka ng number. Yan, tapos 7 AM nagbubukas yung yung mall.
Flex ko pala guys. Ito nabili ko sa ano, sa Sisters at Heart na cords. Ganda oh. Yan. Kasi walang white kaya black na lang yung inano ko. Binili ko. May pa ano siya, may pa chan. Kapag ka tinaas mo yung ano, yung kamay mo, 'di ba? Ganda ra oh. Oh, ha? Bili na kayo sa Sisters at Heart. Kaso bukas pa daw siya magla-live. Eto may pa ano pa. Mga pa shoulder, pa off she. Marami pa dito guys. Mag-inquire lang kayo. Kay Dayan. Yan, Sisters at Heart. Online shop. Okay, may bata. May batang bumili ng laruan. Sa Crocs. Yung mga uso ngayon na, ano ba tawag dito? Giblets. Giblets. So, ayan, bumili kasi kami kanina, gawa ng, wala nang, ano, sira na yung isang Crocs ni Daddy na ginagamit niya pang drive. Tapos ako, need ko din ng for driving, ganun, kasi hindi ako masapatos na tao, guys. Gusto ko naka-sinelas lang lagi. Eh, yung ibang sinelas, ano, madulas, lalo na kapag, pinagpapawisan na yung paa ko. Madulas siya. So, kailangan ko talaga yung close, yung ganito. Mga ganyang, klaseng tsinelas. Rubber, yung ganyan, na pwedeng, ayun, may medyasan mo kasi ako, pawisin yung paa ko. So, na kapag, nihenervyo. Pag na-drive, nihenervyo no? Hindi. Sa driving talaga lagi akong pinagpapawisan yung paa ko. So, anyway, ayun lang, kagaling ko lang sa, sa taas, kasi natid ko yung McDo ni Shane at kanina nag-skincare ako, narinig ko iyak siya ng iyak. Sabi ko si Shane yun na, tapos tinanong ko sila ma'am, sabi ko ba't iyak ng iyak si Shane? Yun nga daw, nagising, gawa ng kakatulog lang, bumahing si Peter, nagising, ayun, nabagrat na, ang hirap ng patahanin. So ako nagpadali ako, nag-order sa Grab Food ng ng McDo kasi favorite na yung french fries. Ayun, naabutan ko siya nandun sa pabalik-balik sila ni mami niya dyan sa walkway. Kaya yun, pagkatingin niya nung french fries, wow! O yun, tapos na kabagratan niya. So, yun lang guys. Di ko alam kung may edit ba akong vlog or wala, kasi busy ngayong week. Tapos tomorrow nga is pick upin na namin si Taylor at iniwan ko na muna para sabi ko hindi nila madaliin yung pag-PPMS. Then pupunta kami sa, saan ba yun? Pick upin natin yung JBL. yung JBL, yung pinagawa naming sa Libis, yung pinagawa naming speaker niya. Then magpapaswab kami yan. Tapos pinayagan pala si Jeff na na mag-leave, kaya si Jeff yung mga kasama ko sa driving. So that's it guys for today's vlog. 2 clips lang ata yun. Nakakaloka. So babawi ako guys kapag natapos na ang lahat, kasi sobrang ang dami kong ginagawa, ang dami kong iniisip, yung ganun. So magbabalik ang lola niyo. So good night, see you tomorrow.